Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. October 3, 2019. Nagsimula po ang kwentong akala ko sa pelikula lang nangyayari, pero doon pala ako nagkamali. 4 na buwang sanggol, musmos at inosente pa sa lahat ng mga bagay sa mundo na ang tanging alam pa lamang ay sumuso, umiyak at tumawa. Ang ipinamigay na parang laruang pinagsawaan. Pumayag agad ako na kunin namin ang musmos dahil sa paniniwala kong walang sino mang tao, lalo na't bata, ang dapat na ayawan at mawala ng pamilya sa kahit ano pang dahilan. Nalungkot ako para sa bata at inaamin kong nagalit ako sa magulang dahil naisip ko unang-una, bakit nyo ginawa kung hindi naman pala kayo handa? Ang daming mag-asawang ginagawa ang lahat, magkaanak lang. Tapos sila itong binibiyayaan, hindi naman nila pinapahalagahan. Habang pauwi po ako ay nag-message sa akin si Papa na nasa bahay na daw si baby. Sinend niya sa akin ang picture at pinag-iisip niya ako ng magandang pangalan dahil hindi din daw nila alam ang pangalan ng bata. Nag-reply ako at sinabing, Sarah ang itawag namin kay baby. Pag-uwi ko sa bahay, magkahalong kaba at saya ang naramdaman ko. Hindi na naman bago sa akin ang baby sa pamilya dahil may 5 na po akong pamangkin at lahat po ay sa piling namin lumaki. Pero iba kasi ang sitwasyon ngayon dahil total stranger po sa amin si baby. Tulog si baby Sarah nang madatnan ko. At habang nagpapahinga ay ikinuwento sa akin nila Papa ang istorya ni Sarah. Anak siya sa ibang lalaki at pang-7 na siyang anak ng kanyang ina. May sariling pamilya rin ang lalaki na kanyang tatay. Habang nagkakwentuhan kami ay nagising si Sarah at binuhat siya ni Papa at doon ko na siya nakita ng malapitan. Payat na katawan, malaki ang tiyan, naninilaw ang balat at may malaking sugat sa leeg na nadidikitan na ng kanyang buhok at alam kong masakit yon para sa isang sanggol. Pumaling sa akin ang kanyang inosenteng mukha na may nakatawang labi at mata. Nakatitig lang ako kay Sarah nang biglang sinabi ni Papa, "Hindi pa kasi napapaligo anak kaya madungis pa." Gusto nang bumuhos ng luha ko at iniisip ko, papaano niya nagagawang tumawa sa amin na hindi niya kami kilala? Alam niya kayang pinabigay siya ng nanay niya? Iniisip niya kaya na kailangan tumawa ako ng tumawa para magustuhan nila ako at hindi na ako ipamigay sa iba? Sa puntong yon, napagtantong gusto ko talagang malpalaki si baby Sarah at maipadama sa kanya ang pagmamahal na ipinagkait sa kanya. Hindi man kami iisa ng dugo dahil alam kong kailangan niya talaga ang kalinga ng isang pamilya. Salitan kami nila Papa sa pag-aalaga kay Sarah. Ako sa gabi hanggang bago pumasok sa trabaho at sila Papa naman sa umaga hanggang hapon habang nagtitinda sa aming maliit na karinderya. October 6, Linggo. Dinala po namin si Sarah sa ospital sa Alabang
para mapatingnan ang kanyang malaking sugat sa leeg, para makita na rin ang kanyang malaking tiyan at paninilaw, na akala po namin ay malnourishment lamang at pangkaraniwan lang sa mga baby. Agad na nag-request ng iba't ibang tests ang pedya at halos mawala na si Sarah ng lakas at boses sa bawat pagtusok ng karayom sa kanya na hindi ko talaga magawang tingnan dahil naluluha akong talaga. Pagkatapos maisagawa ang mga tests, ay inabisuhan agad kami ng doktor na mataas ang kanyang infection at kailangang matreat agad ito. Pinalipat kami ng hospital dahil kulang daw sila sa gamit at agad kaming naghanap ng ospital na tatanggap kay baby Sarah. Wala sa lahat ng pinuntahan namin ang tumanggap sa amin. Ngunit sa panglima at huling hospital na napuntahan namin sa QC, ay ipinaliwanag sa amin ng mga doktor ang findings kay baby Sarah. Initial findings daw po sa kanya ay biliary atresia. At sa ganitong sakit daw ay walang ibang paraan kundi liver transplant. At ang pinakamura daw po nito ay sa India na nagkakahalaga ng humigit kumulang 2 milyong piso. Halos gumuho ang aming mundo. At sa mga oras ding yon, tuluyang bumagsak ang aming mga luha habang pinagmamasdan namin si Sarah na natutulog at karga pa ni Papa. Saan naman po kami kukuha ng ganong kalaking halaga? Ngayon po ay patuloy kaming lumalaban, ginagawa ang lahat gaya ng pagtitinda at paghingi ng tulong sa mga kilalang tao. Bitbit ang pag-asa na malikom ang sapat na halaga sa lalong madaling panahon sa kalooban po ng Diyos. Sana po ay mabasa at ma-share niyo po ito at sana po ay maisama ninyo sa inyong mga panalangin. Maraming salamat po. Ako po si Richard Alimento, tambalanista since 2013 at ito ang malapelikulang kwento ng buhay ko. P.S. Ang Sarah po ay galing sa Biblia na nagsasabing, ina ng mga nagsisigawa ng mabuti at hindi nangangatakot sa anumang kasindakan. Ang Sarah din po ay galing sa salitang Korean na ang ibig sabihin ay life o buhay. At ang sarang naman ay love o mahal. Kaya Sarah, aming mahal.